We are going to harvest the beans. Akala ko ba Tagalog? There's a lot there. Or just a tree, a plant. Puntahan naman natin yung aking isang garden. Harvest natin ang sili. May sili na ako. Man harvest, akala mo ang dami? Harvesting ko nga yung mga bulaklak na yan. Teka, gagawin kong gulay. Pwede. Search sa internet kung paano maging gulay. Teka, kunin ko itong aking ano. Ayan, tanggalin natin. Hindi natin kailangan ng male, ang daming male. Saan ba mga female dyan? Okay. Kunin ko na kayo kasi masyado na kayong madada. Hindi ako makakita ng female. Ito na. Tena, puntahan ko sa plantasyon ng sili. Yan o. Ito mga sili, yung apat na yan, hindi ko siya pinutulan ng ibabaw. Kagaya nitong dalawang to, pinutulan ko, kaya madami silang leaves. Pinutol ko sa dito, sa taas, pruning. Teka, puntahan natin ang kanyang bahay at ating pitasin. Wow, dapat pala nagdala ako ng gunting. Yan o. Ito pa. Ang araw-araw. Naku. Pwede na ba ito? Ba't hindi pa? Yung dalawa lang. Baka magtampo. Ayan. Inarbis ko muna sila para introduce ng iba pang bunga.